What's up guys? It's Mojo here, back again with another video. Natuan ako ang manghod karon sa Mintal kay magkuha siya og motor. Sabayan ako. This barangay patrol. So ang kuha ng motor is Click 125 na version 3. Ito lang December 11 or 10 siguro, if I'm not mistaken. Around December lang siya gi-release. So version 3 na siya, bagong model. Miss shift, mabutang og neutral, ahak. Nagbayad na ka? Asang unit? Asang unit? Gawas ka na eh. So morning ano guys, the Honda Click 125 version 3. So yung version 3, bago na daw yung mags niya. Nala siya charging port na USB na diretso. So mag ano lang ako, in-depth na review ni guys. Kaya patay di pa tayo knowledgeable para mag-review. Ito na guys, activate na. Taod na siguro yung mga side mirrors. Kuha na lang stencil sa chassis number o engine number. Mukhang seat. Very edgy ang design karon sa version 3. Mga kanto-kanto niya. Same ano eh. Ganina ra daw. Ay tara. So di kita na to ni sticker. Ah, dikit na. Bomba daw. Bomba. Tara, tara. Siam, giro. Taas siya, no? Ha? Medyo taas. Tayo daw. Grabe ka smooth pura niyo eh. Ilom ka ayo. Dami sa bangko ni.
komportable kayo. Dilibagan sa'yo. Naku kayo ka. Gayate. Naku kayo ka ta.